Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good 26th of October. Yan. Wow! Naku, patapos na naman ang buwan ng Oktubre. Grabe naman talaga. Oo, yung buwan ng Oktubre patapos na, pero yung bayad sa utang hindi pa rin natatapos. Hindi naman natapos eh. Nagpandemya na't lahat-lahat, di ba? Hindi natapos pa rin yung mga jutang bells. Oo nga. Kailan kaya matatapos to? Eh, Ano hanggat, ba yan? tandaan po natin, hanggat meron pong social climber, hindi po matatapos ang utang. Yun talaga yun eh. Yun talaga yun. Hanggang meron pong social climbing na nagaganap sa ating lipunan, di ba? Hindi po mauubos ang mga utang. Hanggang ngayon, ganyan ka pa rin ba? Na alin? Na maraming utang? Na social climber? Ay, hindi naman ako social climber. Social talaga ako. Saan part, Nicole? Saan part tayo social, social? Diba? Yung tipong kailangan makipagsabayan sa mga alta de syudad. Ay, hindi. Sa mga alta-altahan, mga ganun, no? Hindi, hindi. Masaya lang talaga ako kapag meron ako ng mga bagay na meron ako. Okay. Kasi minsan yun talaga nagiging sila po yung salarin, mga kaibigan. Yung ganong klase ng habit natin na kailangan ipagsabayan tayo eh. Mahirap yan. Oo, kaya minsan nagkakabaon-baon tayo sa utang. True. Diba? Example, cellphone. Yan. Diba, ang function lang naman ng cellphone, magagamit mo sa internet at saka makapag-send ka ng message. That's the main function. Hindi naman. Na din, nowadays, posting. Yan. Oo, yes. Yun. Magamit mo sa social media. Pero bibilihin mo talaga yung pinakamahal na cellphone, pinakamagandang cellphone, kahit alam mong ipapangutang mo ito. Correct. Kahit alam mong bago pa yung model na meron ka, Yes. Ganon. Hindi mo pa tatagalin. At lagi natin tatandaan ang isang model kapag lumabas na po ito sa market. Obsolete na po siya. Obsolete, ano ibig sabihin ng obsolete? Expired. 'Di ba? Kasi siguradong may lalabas na po na mas panibagong edition 'yan. 'Di ba? Swerte mo kung ang paglabas niyan after 2 years pa, pero most of the time, ang lalabas na susunod na diyan na may plus within the year lang din. So kung binabayaran mo pa yung isa, tapos sasabayan mo ulit yung isa, 'di ba? Ayun na nga, ikaw na talaga ang leader ng mga social climber. Magtayo na po ng organisasyon na maraming utang, 'di ba? Pero naman, partner, in fairness naman, habang may mga social climbers, ang daming negosyong pumapatok. Yun naman din talaga. Nakakatulong naman po kayo in a way sa ekonomiya natin. Yes, di ba? Kasi patay ang ekonomiya kung lahat nagtitipid. Patay ang ekonomiya kung walang maarte. Walang magastos. Diba? Kung walang magastos, kung walang gusto ng more. Diba? Kung ang lahat ng thinking ay more, less is more. Hindi. Hanggat may mga taong nag-isip, more is more, diba? Mas maraming abubot, mas maraming properties, mas maraming gagastusan. Oo, correct. Diba? Hanggat may mga taong ganyan mag-isip, diba? Oo. Not necessarily social climber, 'di ba? Pero sila po yung mga nagbubuo ng ating ekonomiya. Sila po yung nagpapagalaw ng pera, kaya booming ang economy dahil sa mga taong magastos. Oo, kaya wag don't look down on people who are sasabihin, napaka-social climber niyo naman. Tandaan, 'di ba? Kaya hindi bagsak ang ekonomiya dito sa Pilipinas kasi may mga taong willing to purchase kahit walang-wala na, 'di ba? 'Di ba? Mangungutang para magpa-party. Mangungutang para makapagpa-party. Yung pag ikaw ay nagpa-party, buhay ang napakaraming industriya. Ang mga supplier may business. Umpisa natin sa host. So buhay ang industriya ng hosting. 'Di ba? Buhay ang industriya natin, partner. Hangga't merong social climber na nagpapa-event, partner, buhay ang entertainment industry kasi meron silang i-hire ng mga singer, banda. Buhay ang sound system. Buhay
buhay ang sound system, buhay ang lights, buhay ang catering. Buhay ang hall, ang mga Correct. Ang mga venue. events, events place, buhay ang mga stylist, buhay ang mga coordinator. Correct. Diba? Agree ako doon. Kaya mabuhay mga social climber, ipagpatuloy nyo lang po yan. Kasi habang may social climber, may mga skincare clinic na pumapatok. Diba? Hanggat merong gustong umangat, gumanda, mag-level up, ganyan mag-isip, diba? Ang dami pong tandaan po ninyo, diba? Mabubuhay ang bansang ito Yes. Ikaw ang dahil dahilan. sa Correct. mga nagpipilit itaas ang kanilang antas ng buhay, makipagsabayan sa mga mayayaman. Correct. Hanggat may mga ganyan, go. Lagi niyo pong tatandaan, kayo po ang dahilan kung bakit yung may-ari ng skincare, aesthetic clinic, o yung may-ari ng salon, kayo po ang dahilan kung bakit yung may-ari niyan napapakain nila yung mga anak nila. Isipin mo kung gaano kalaking kontribusyon yan. So mabuhay ang mga social climber. Diba? Ganun. Hindi, agree naman ako in a way. Tama naman yun Tama na yung mga nagpe-purchase, yun talaga yung bumubuhay ng economy. Totoo. Kasi tayo yung nagpapagalaw ng pera sa buy and sell, diba? Sa buying and selling. Ang sinasabi natin dito, mga kabisyo, if you are living beyond Your means. yun yung mahirap doon. Na gusto mo makipagsabayan kahit alam mong baon na baon ka na sa utang. 'Di ba? Doon tayo nagumpisa. Bakit nga ka ba hindi nauubos yung utang ko? Kasi you're living beyond your means. Sabay ka ng sabay. Yes. Kahit hindi ka na makasabay. Yes. Pero then again, hindi ka man makasabay, pero lahat ng mga napoprovidean mo ng trabaho. Kaya ipagpatuloy mo lang yan. Medyo Ay, nako, mahirap no? POV no? Parang, ano bang titingnan ko dito? Kapakanan ng buong bansa. Ekonomiya ng buong bayan, ekonomiya ng aming barangay, 'di ba? O yung pangsarili. Kasi sa totoo lang, ang hirap din naman talaga, kabisyo, na lagi kang namomroblema sa utang. At guilty tayong lahat dyan. Feeling ko ako sa circle of friends ko, partner. Sino kaya sa mga kakilala ko ang walang utang? Diba? Parang lahat meron. Lahat may loan. Oo. Lahat may pinagkakaatrasuhan. Atraso po yun yung utang natin, mga kabisyo. And pag sinabi nating atraso, kailangan nating aregluhin. Aregluhin. Alakas Parang ang bigat, maka-gangster. no? Gangster, di ba? Ang laki ng atraso mo, aregluhin mo yan, di ba? Ang atraso ay isang obligasyon. Yes. Di ba? Na kailangan mong punan, kailangan mong aregluhin, kailangan mong isettle, Tama. kailangan mong ayusin sa madaling salita. Correct. Na parang hindi siya natatapos. Di ba? So, yun yung ngayon, kung hindi mo naman kayang ibaba yung yung antas ng pakikipagsabayan mo sa salipunan dahil gusto mo makipagsabayan, maganda ang cellphone, magara ang sasakyan, maganda ang sapatos. Kailangan mo rin yan sa work mo. Baka ang work mo ay nasa sales. Ang work mo ay nagbebenta ka ng insurance. Syempre, partner, di ba, i-judge natin yung mga nagbebenta ng insurance na parang hindi umunlad yung buhay. Hindi! Totoo yun. Kaya ako, partner, nabibilib ako dun sa mga, kunyari, nag-aalok sila ng insurance pero ang ganda ng relo nila. Naka-coat sila. Maayos sila. Kaya ka nilang pakainin sa kailangan mukha kang mayaman. Kasi syempre, sasabihin mo na uunlad yung buhay mo nang dahil dito, tapos yung mismo nagbebenta, hindi umuunlad, di ba? Wala sariling policy, hindi afford. Correct, di ba? Ayaw natin ng ganun. So, kung yan ang kaso mo, yan ang sitwasyon mo, kabisyo, dapat mong humanap ng iba pang income. Tama. Ng iba pang resources. Truth. Di ba? Para hindi tayo nagkakabaon-baon sa utang. Yun ang magandang diskarte doon. Talagang ang question lang natin, bakit nga kaya, ako nagtatrabaho naman ako, pero bakit may utang pa rin ako? Di ba? Tanong ng marami yan lahat tayo guilty dyan. Correct. So in this case, hanap tayo ng iba pang sources of income. Tama. Yung ibang pwedeng pagkakitaan. Correct. Kung alam mong hindi sapat, lagi nagkukulang, 'di ba? Not necessarily social climber ka na gusto mo makisabay, pero yung fact lang na laging kulang, 'di ba? Hanap talaga ng ibang source of income. Totoo talaga naman natin na maluwag-luwag tayo. Oo, masarap yung feeling na nakaluluwag-luwag at saka hindi lang yun, partner, kaya masarap makipagsabayan. Hindi lang yung partner, yung masarap yung feeling na kapag ka dumating yung credit card statement, hindi na malaki yung kailangan bayaran. 'Di ba? Ang sarap sa pakiramdam na, ang liit na pala, konting-konti na lang. Totoo. At pag finally nabayaran mo na, 'di ba? Ang sarap talaga sa pakiramdam. Totoo, Try niyo pong pasarapin yung pakiramdam niyo na wala pong utang, 'di ba?
Agree ako doon, no? May Oo. peace of mind May kapag ganun nakapag-settle eh. ka ng isang financial obligation. Sa true, 'di ba? Pag natapos mo yung hinuhulugan mong kotse, Yes. pag natapos mo yung hinuhulugan mong kondo o kaya bahay, 'di ba? Ang sarap talaga niya sa pakiramdam. Maluwag sa puso, no? Nakakatulog ka ng mahimbing. Tama. Kaya duda din talaga ako. Ano kaya ang pakiramdam ng mga taong baon na baon sa utang? Yung mga taong hindi nagbabayad ng utang sa atin, Yan, partner. For nako. example, nakakatulog pa kaya sila? Hindi ko lang talaga sure ang mga bagay-bagay. Try niyo pong magbayad sa amin minsan. Oo, hindi pero Makakatulog po kayo ng Correct, mahimbing. totoo yan ha. Merong factor yan, partner. Yung kapag ka marami kang obligasyon sa maraming tao, Oo. sabi mo nga, partner, atraso yan. So Oo. yung feeling na may atraso ka sa maraming tao, nakakaliit ng mundo. Nakakaliit ng mundo, nakakasikip, di ba? Ay, At hindi ba in yun the end- nakasalubong mo kaninang umaga kanina? Oh, Di ba nako. kanina? Oo, di ba? Hindi ba? Aakit ng hagdan, biglang... True. Biglang bumaba. Di ba? Kasi bumakit siya. Biglang bumaba siya. Ayaw niya makasalubong ka eh. Oh, ganun kaliit yung mundo niya. Dapat nakakaakit siya sa second floor. Pero Oo. dahil nandun ka, Oo. may atrasyo siya sa'yo, Oo. hindi na siya makakit ng second floor. Nahiya Di ba? ka sa'yo eh. Tama. Yung Oo. sinasabi At hindi natin. lang yung parte yung hindi makatulog sa gabi. Totoo po yan. Di ba? Alam namin lahat yan. Oo, Ganyan kasi kami. kami din, ganun kami yun. Di ba? Sabi nga namin, minsan, sinasabi nga ni partner, minsan tinuturo lang namin yung mga kaibigan namin, kinakwento namin, pero sa totoo, kami po yun. Ramdam namin yung Oo. yung hindi nakakatulog. Oo. Gaano kahirap yung hindi nakakatulog sa gabi dahil sa mga iniisip mong utang. Lalo na partner, ewan ko ha, ito relate talaga ako dito. Ewan ko kung relate ka ha, kasi may hinuhulugan tayo sa sakyan. Nung pandemic, yung hindi ako sure kung nakatulong talaga yung bayanihan Kinemela, Pete. Yung parang hindi ka muna pinagbayad, tapos biglang dadating yung panahon, babayaran mo lahat. Alam mo yun, parang Nas sabay-sabay. prolonged yung Oo, isipin mo. Correct. Parang hindi ka lang fino-force ngayon, kasi alam namin ganyan, di ba? Oo. Pero parang humaba talaga isipin. Tapos parang bumigat. May ganun siyang chemelatic. O baka hindi ko lang naintindihan kasi English yung nabasa kong article. Pero yun yung ako personally, yun yung naramdaman ko. Kasi parang automatic yung bangko, hindi siya nag-debit. Binawas. Oo. Oo. Sa mga bayarin Sa mo. mga bayarin. So parang tas nagulat ka na parang Ang haba na pala. parang dapat tapos ka na ng Oktubre. Correct. Biglang Malaman sabi hanggang Marso pa next year. Totoo. Ganon. Tapos paano nangyari yun? Parang ganon. Totoo. Ikaw naman, hindi mo na monitor. Ako, personally, hindi ko na monitor na hindi pala nagbawas. Oo. Di ba parang mga ganon. Tapos magugulat ka, bakit hanggang March? Alam ko, October lang. Oo, isipin Mga mo, ganon, no? dumagdag sa isipin. Correct. Kaya pala lagi kang puyat nung pandemic, no? Kaya ang itim-itim, Team Panda ako, partner. Ang itim-itim na ilalim ng mata ko. Akala ko tapos sa obligasyon ko ng October. Extended pa hanggang March. Grabe, nakakalurke, di ba? Grabe, yun ang problema talaga ng bawat tao. Oo no? naman. Relate ang marami dyan. Yung mga ibang nga partner, hindi na nila nabawi eh. I mean, hindi na talaga sila madaming ganun nung pandemic. Ang dami nang hindi talaga nakaahon. Correct. At para sa akin, partner, dapat ganun din. Alam mo kung kailan ka titigil. Oo, 'di ba? Yung parang katulad na sa mga social climbers, sa mga nakikisabay, dapat alam mo kung kailan ka pwede pang sumabay sa agos. At alam mo rin kung kailan ka titigil kasi hindi mo na masabayan. Totoo. Oo, you cannot fight the tide anymore. Parang ganun. Isang example dito, yung ako may kakilala ko talaga, Ayan partner. naman po tayo sa mga kakilala natin. Para lang mas Oo. maintindihan natin yung sinasabi natin, kailan ako dapat tumigil at kailan Oo. dapat makipagsabayan. May kakilala ko na talagang naintindihan ko, gets ko naman na gusto niya, pangarap niya na magkaroon ng magarang sasakyan. As in, bumili talaga ng mamahaling sasakyan. Okay. 3M, partner. Pero syempre, sabi naman niya, wala naman akong 3M. So, ang Utangin niya. inutang niya, hulugan. So, inapprove ng bangko. Sa madaling sila, nakuha niya yung sasakyan. Sabi ko, saan ba lakad mo? Bakit kailangan mo ng magarang sasakyan? Sabi ko, wala naman. Para pag gumimik tayo, maganda yung sasakyan natin. Okay. So, yun yung pinakang purpose niya. Ngayon, hanggang ngayon, mga kaibigan, Panda, lubog na lubog po yung mata. Sabi namin, nag-a-addict ka ba? Hindi, nagbabayad lang. Ito yung parang, epekto. ganun nga. Sabi niya, kasi kakaisip ko paano babayaran yung diba? sasakyan ko, 5 taon kasi yun. hindi ako nag-a-addict pero nagbabayad ako. Nakakapuyat pala to.
Hindi ko alam. Ayan. Sabi namin, di bali maganda naman sa sakyan mo. Oo, mahalaga dito. Huwag mo na lang pahalata, di ba, na naghihirap ka na. So yun yung naging effect. Yun yung kinalabasan, di ba? Puyat na puyat ka pero mag-ara yung sasakyan mo. Pero at Diba? least may mga iba puyat lang partner, wala silang sasakyan. So in fairness to your Franny, may advantage pa rin siya, di ba? Oo. Puyat siya, team panda siya, pero at least maganda yung sasakyan niya. Oo, pero hindi namin siya tinularan. Pero sa bagay, at the end of it all, kanya-kanya namang trip yan. Oo. Diba? Ito naman po napag-uusapan lang. Correct. Dapat alam mo ang iyong hangganan. Correct. Alam mo kung kailan ka titigil. Yun yung Yes. pinakamahalaga dyan, kabisyo. Kung may credit card ka, alam mo kung kailan mo siya. Meron ka lang din limit sa sarili mo. Kung hindi, mababaong ka talaga dyan. Maraming salamat sa pagtutok ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!